Hello po sa inyong lahat mga kababayan, muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Ngayon naman ikakatasin natin ang lesson na makukuha natin sa game number 6 ng first mini-match finals ng Chessable Masters 2020 between World Chess Champion Magnus Carlsen versus Super Grandmaster Anish Giri ng Netherlands. Bigyan ko lang kayo ng kaunting background sa nangyari sa kanila. Sa first game ay nagtabla ang kanilang laban. Sa second game ay nanalo kagad si Magnus. Sa third game ay nagtabla. Sa fourth game ay nanalo naman si Giri, nakabawi. At sa panglimang laban naman na kanilang tiebreaker blitz game na may 5 minutes plus 3 seconds increment, nagtabla at ito yung pang-anim na ang kondisyon dito kung sino ang mananalo ay siya ang makakakuha ng first mini-match title. Okay, sa mga hindi pa nakakapanood ng mga games na na-analyze natin sa torneyong ito ay makikita nyo po ang links sa description below. Pakibisita nyo na lang. Okay, so tinanakagad natin, Magnus played d4, Giri played knight f6, c4, e6, Knight C3 at dito ay nag-decide si Giri na mag-Nimzo Indian, Bishop B4 at nag-A3 naman si Magnus as Nimzo Indian sa Mish variation. So kinakapture talaga yung Knight, Bishop takes C3, B takes C3 at C5 ang pinaka-importanting sangkap ng Nimzo Indian para magkaroon kagad ng pressure ang white sa center. So dito ay nag-E3 lang para talagang matibay ang center. Tuloy lang sa development si Giri, Knight C6, Bishop D3, D6. So para ma-maintain lang yung pawn sa C5. Nag-Knight E2, tuloy lang sa development. E5, ayan. So itong E5 ay interesting. So still bookline pa rin, theoretical pa rin. Ini-invite talaga ang puti or si Magnus na mag-react sa kanyang D4 pawn. Pero ang ginawa dito ni Magnus ay Knight G3 lamang. At dito ay nag-H5 naman si Giri. So may question naman tayo dito. So una pa lang marami na tayong mga katanungan dapat maliwanagan. So kung mapapansin nyo, ilan na yung umaatake sa D4 ni Magnus? 1, 2, 3. Samantalang ang depensa ng D4 ay 1, 2. So lumalabas may tendency na ma-1 pawn down dito si Magnus pero bakit hindi kinapture ni Giri yung pawn sa D4? At nag-H5 na lang siya. So tingnan natin. Kapag nag-C takes D4, mag-C takes D4 and then halimbawa E takes D4, assume lang natin E takes D4 and then Knight takes D4, capturing talaga yung isang pawn and then magkakasil lang dito ang puti. Ayan. So, syempre, hindi pwede magkasil ang black ng basta-basta kasi may hataw ng bishop takes h7, magkakaroon ng discovered attack. Bawi na yung nilamang ng black na pawn and then mawiwik pa yung pawn sa d6. So, tendency nito para ma-maintain talaga yung kalamangan ng isang pawn, aatras na lang knight c6 and then yun nga lang may rook e1 check. May mga pangalikot factor. Kapag nag-bishop e6, sinarangan and then bishop g5. Yan. Sunod-sunod ang mga panggugulo ng puti. So, halimbawa, mag-h6, may bishop takes, Queen takes f6 and then may knight h5. Ayan oh. So yun naman ang target. Halimbawa kung halimbawa queen g5 para lang at least ma-maintain yung pagkakadepensa sa pawn sa g7, may h4 naman. So napakalaking kaguluhan ng mangyayari. Ang gulo nito. Halimbawa kung dito naman pumunta queen d4 o meron namang rook e4. Hindi talaga patatahimikin eh. Kaya dito mas minabuti na lamang ni Giri na mag-H5, mag-H4 siya para maistorbo niya yung knight sa G3 at dito ay nag-H4 kagad si Magnus. So pinigilan kagad yung paparating na pangungulit ni Giri. Kasi kung hindi pipigilan yan, talagang istorbo talaga yan. At yan naman ay new idea. Okay, so nangyari na yan dati noong 2015, 2300 player ang gumawa, D5 ang tinira. So nauwi sa knight A5, nauwi sa tabla ang laban. Okay, so tingnan naman natin, balik na tayo dito sa after H5 ni Giri, H4, new idea ni Magnus. At dito ay nag-Queen E7 lang, so focus lang sa development si Giri, and then nag-D5, ayan. So dito, kinulos na ni Magnus. Tingnan natin, bakit kaya? At dito ay nag-Knight B8, so yan daw ang questionable. Kasi, kumbaga, kaya nag-D5 si Magnus, yung Queen kasi nalihis na, wala nang depensa yung pupuntahan ng Knight sa A5. Maganda sana sa knight a5 para merong konterya mamaya sa c4, mag-b6 and then followed with bishop a6. Talagang lahat ay nakafocus sa weak pawn sa c4. Yan ang idea po niyan eh. Pero dito, hindi na pwede, hindi na possible yung knight a5 kasi may queen a4 check, lilipad yung knight sa a5 since yung queen nalihis na. Okay? So dito, nag-knight b8. Kaya yan ang napusuan ni Giri. Pero ang ano dito, e4 lang daw ang much better. Yan daw ang mas the best. So, halimbawa, kung aatras lang ng bishop e2, edi diretso sa e5. Okay? So, mas maganda-ganda raw. Meron nga tayong principle. The best defense is to counter-attack. So, e4 talaga para square clearance para sa knight. Okay? And then dito, nag-knight b8. Tingnan natin. Nag-e4 na. Ayan. So, pagkakataon naman ni Magnus para i-stop yung coming e4. So, medyo nalingat ni ano yun. Hindi napansin ni Giri. So, bishop g4, provoking move. Pinapa f3 talaga. And then,
bishop c8. Ang kulit ng mga tirada ni Giri dito And then nag-bishop g5. So ayan na, development with tempo, with pressure. Queen c7, umiwas si Giri. Kinapture na para mawasak ang kingside. Gf6 and then nag-castle. Ayan, so simplihan na lang. And then weak yung h5, weak yung f6, double pawn. Knight d7, ipit dito si Giri. Then nag-f4, ayan na ang malakas. Talagang sinamantala ni Magnus yung kanyang kalakasan sa f-file. Then dito ay nag-e takes f4 at dito kumapture, knight takes h5. Then nag-knight e5. So talagang isinabay na ni Giri para ma-centralize niya yung knight, mabigyang daan ng development ng knight square, sinacrifice na niya yung f6. So nag-knight takes f6 check, king d8, and then rook takes f4. So, ang maganda dito sa rook, at least protected yung h4 pawn, hindi pa rin matapyas. At dito ay nag-knight g6. So, kaya pinasok ni Giri yan, natanaw niya yan, na magkakaroon siya ng knight sa g6, threat yung rook sa f4, threat yung pawn sa h4. Yun nga lang, meron siya ditong hindi inaasahan na ginawa ni Magnus sa talagang napakalakas na realization. So, meron palang ganun. Okay, ibigay ko sa inyo, pinaka-puzzle, genius ito. Tingnan yung mabuti, bigyan ko ng kaunting segundo at sa ilang sandali lamang ay tutuloy na kaagad natin. Start! Maraming salamat! Queen F3 lang, grabe pinasubo lang yung rook sa F4 pinapaka-capture lang. So dito, nag-Queen E7. Tanong, ano ba mangyayari kung capturein ng tore? Knight takes F4, Queen takes F4. Tingnan nyo naman ang sitwasyon. Quality down nga, pero paano gagalaw? Paano de-develop yung light squared bishop? Tapos yung king nasa sentro na, hindi na makapag-castle. And then, paano ngayon yung h5, h6, h7? Halos hindi rin makaporma mga tore kasi nga, yung tore sa a8, ang tagal pa bago lumaban sa eksena. Tagal. So, napakagandang realisasyon ni Magnus na talagang hindi nakita ni Giri. So, dito, wala siyang magawa, hindi niya kinapture yan, nag-Queen E7, and then nag-H5 inatake na talagang, sige, capture mo na yung rook ko, kinapture na nga, Queen takes F4, and then nag-Queen E5, nakipagsabayan na hindi nagdalawang isip si Magnus, kinapture kagad, D takes E5, and then nag-G4. Grabe ang lakas ng pawn structure sa king side Tapos walang magawa yung light squared bishop. Grabe, ang lalim ng realization talaga. So dito nag-A5 na lang. Ayan, so may tanong tayo, ano ba mangyayari kung mag-King E7, lapitan ang knight para atakihin? Meron kasing G5. Ayan solid pa rin. Yung tore, di makagalaw. Grabe, di pwede sa G8. May knight. Grabe, ang tindi. May ganun palang mga pattern. Natututo tayo kay world champion So dito balik na tayo sa ginawa ni Giri, nag-A5 siya para yung rook niya na passive sa A8, magamit nga naman niya, may atake pa sa knight sa F6, so magaling din. Then dito nag-G5, rook A6, ayan na nga, at dito ay nag-rook B1. So yan daw ay questionable move. So may mas maganda raw dyan si Magnus sa tirada. I-guess nyo nga yung mas maganda dyan, mas matibay yon, mas iba ang dating nun. Sige gawin nating puzzle, bigyan ko kayo ng kaunting segundo para maipost nyo, at sa ilang sandali lamang ay itutuloy na kaagad natin. Start! Maraming salamat. Ang mas best move daw ay Bishop E2. Ayan. Protection lang sa pawn sa H5. So, i-connect na ngayon natin yung Rook B1 ni Magnus. Bakit questionable? So, nag-Rook B1, meron kasing ganito. Rook takes F6, good move. G takes F6, and then nakahataw ng Rook takes H5 kahit papaano. So, dito, based sa assessment ni Stockfish11, slightly better lang ang puti. So, mahirap pa ang laban. Bumaba ngayon yung lamang ni Magnus sa madaling sabi. At dito ay nag-Rook B5 para dalawa ang atakihin. Siyempre, hindi naman papayag si Giri na ganun-ganun na lang. Rook H3 mga ngalikot din. Bishop E2, Rook takes C3, Rook takes A5, at dito ay nag-Rook E3, atake sa E4 and then sa Bishop. And then dito ay nag-Bishop H5, target naman yung pawn sa F7, humataw ng Rook takes E4, and then dito ay nag-Rook A8 muna. Ayan, so ang idea, para may mga tendency na maka-Bishop G4 mamaya, kung aalis ang tore sa G4, kung walang control, mayroon pa rin namang threat na Bishop takes F7, followed with Bishop E6, yung Rook A8, matindi ang epekto. So, obligadong umalis sa pagkakapin. King C7, yun nga lang, sinamantala na ni Magnus ang napakagandang timing na magkaroon ng D6 check, King D7, saka pumitas ng Bishop takes F7. Yung Bishop sa C8, parang pinitpit. Grabe. Di makagalaw, di magamit So dito nag-Rook G4 check, then nag-King H2, Rook F4. Then dito ay nag-King G3, pinaka-capture talaga, Rook takes F6, and then nag-Bishop H5. Yun pala ang idea. May Bishop G4 na paparating. Paano ngayon yun iilagan? So dito nag-Rook F4, and then nag-Bishop G4 check na,
king takes d6, ibinigay na talaga yung bishop takes c8, rook takes c4, and then nag-bishop takes b7. So nag-rook c3 check, one piece down na. King g4, then nag-c4, bishop e4, and then nag-rook c1, ayan, and then nag-rook a5 boundary para hindi maka-activate ang king sa d4. Then nag-rook f1, binoundaryhan din yung king ni Magnus para hindi hindi makasama sa eksena na nangyayari. So king g3, rook f4, bishop f3, rook d4, wala, isang pyesa pa rin yan eh. King f2, nag-rook d3 para hindi makatawid ang king sa pigilan sila ng activation, pigilan eh. Bishop e4, nag-rook b3, king e2, yung nga lang, dyan pala lalapit, no? Rook b2 check, king e3, rook b3 check, king d2, wala na, lapit na eh. King c7, nag-a4, and then nag-king b6, atake, and then dito ay nag-rook takes e5, nag-rook b4, bishop c2, dinipensahan lang ang pawn sa a4. At mamaya, magki-king c3 na, babagsak na rin ang pawn sa c4. At ang malupit pa nito, pagpalagay ng ma-exchange mo yung dalawang tore, mawala na rin yung pawn sa c4. Ang lalandingan ng a-pawn ay light square na kakulay ng bishop ni Magnus. Kung yan ay wrong bishop, dark square, tabla sana theoretically. Kaso yung popromote ng a-pawn, kakulay pa ng bishop, light square din. Tapos ang boxing. Kaya dito po ay walang magawa si Giri, nanalo si Magnus sa ika-6 na laban at napakay Magnus ang first mini-match. So ang score nila lumalabas ngayon ay 3.5, 2.5. Ayan, in favor of world champion Magnus Carlsen. So agad-agad naman nating a-analyzein ang nangyari sa kanilang mini-match number 2. So please lang po, yung iba kasi hindi pa nakakapanood, yung iba alam na tapos na yung nangyari. So pagbigyan naman natin yung mga hindi pa nakakapanood. Okay, bigyan naman natin ng chance na iba pa rin yung excitement kung hindi alam ang resulta. Kaya hanggat maaari po, hindi ko inihahayag ang resulta. So ganun pa rin naman, matututo pa rin naman kayo sa katas na nangyari sa laban eh. Huwag nyo na lang sabihin kung ano yung talagang nangyari. Pagbigyan po natin ang ating mga kababayan na hindi pa nakakapanood. Okay po, so maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po natuto kayo sa game na ito. At kung kayo ay natuto, please like and share the video. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo at click yung notification bell na all para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-update ka agad-agad kayo. Salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa ating YouTube Chess channel at sa ating Facebook page na RNT Music and Chess. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.